Magandang araw po mga kaibigan, Luzon, Visayas at Mindanao at sa ating mga ka-business family. Una po sa lahat mga kaibigan, tayo po ay nagbabalik para sa pagbibigay reaksyon sa ka-business family. Ako po ay taus-pusong nagpapasalamat sapagkat mula po sa araw na ito, ang magiging tema po ng ating mga reaksyon ay ang ka-business family. Maraming salamat po sa pagtitiwala, Mr. Ka-business, na ako ay mapili bilang tagapagbigay ng reaksyon ng inyong mga video. Isa pong malaking karangalan ito. Sana po ay maibigan ito ng ating mga kaibigan at mga kapatid sa ka-business. Sa araw na ito mga kaibigan, ang ating pong pag-uusapan ay itong napaka-trending ng mga pangyayari sa buhay ni Bong. Una po sa lahat sa mga baguhan, sino nga ba itong si Bong? Si Bong po ay ito yung taong grasa na nakita ni Ka-business sa kalsada, dinala sa kanyang tahanan, niyakap ang buong pagkatao para baguhin. At ngayon nga po ay unti-unti na pong nararating ni Bong ang tugatog ng pagbabago ng kanyang buhay mula po nang yakapin siya at mahalin ng isang OFW na si Clarissa. Maraming mga kwento po ang talagang dumaan sa mga vlog ni Ka-business patungkol kay Bong. Mga kwento na nagbibigay ng inspirasyon. Subalit, sa kabila ng lahat na ito, ay mayroong mga pagkakataon na marami din ang bumabatikos. Ayon sa kanila, bakit daw hindi mabitaw-bitawan ni Ka-business itong si Bong? Dahil daw di umano sa revenue? Una, gusto ko lang puntuhin mga kaibigan, si Ka-business po ay vlogger. Ako din po ay vlogger. Wala pong vlogger na gumagawa ng vlog na hindi po magiging masaya kung malaki po ang revenue na kanyang natatanggap. Ako man po ay talagang sobrang saya ko kapag malaki po ang revenue na aking natatanggap. Ibig sabihin, yung pong usaping revenue ay normal na po yun sa isang vlogger. Nakakabit po yun. Once na mag-vlog ka, magkakaroon ka ng revenue kung monetize ang channel mo. Ang malaking katanungan dito, saan nga ba napupunta ang revenue? Well mga kaibigan, kung titingnan po natin, itong si Ka-business ay napaka-unique at sadyang kakaiba ang kanyang estilo ng pagbablog. Bakit? Siya lang ang bukod tanging may mga kasama na kung tawagin ay kagwang. At ang mga kagwang na ito, bawat isa sa kanila ay sumasahod buwan-buwan mula sa revenue ni Ka-business. So kung atin pong titingnan ang mga bagay na yan mga kaibigan, ibig sabihin talagang kailangan maghanap ng mga magagandang vlog na yayakapin ng tao upang magkaroon ng revenue si Ka-business dahil mayroon siyang responsibilidad sa kanyang mga kasama. Oo nga't may ibang mga grupong mga kapatid, may ibang mga grupong mga katim, pero sila ay binubuo ng mga vlogger din. Walang obligasyon yung leader. Nagkakaroon lang ito ng pagkakataon, yung pakonsuelo lang, nagbibigay ng pakonsuelo sa kanila. Pero si Ka-business po, sahod ang pinag-uusapan ng mga kagwang. So kailangan ni Ka-business maghanap ng mga material na pwedeng magkaroon ng revenue para mayroon siyang pangsahod. Itong puntong ito mga kaibigan, kung titingnan natin, sa positibong pananaw, alam niyo po, napakagandang isang punto ito. Bakit? Nagpapakita lang ito ng isang mabuting pagkatao ng Ka-business, ng isang Ka-business. Bakit kamo? Pera na po niya yun. Sahod na po niya yun. Pero ibinibigay niya sa kanyang mga tao. And aside pa doon mga kaibigan, sa kanilang pag-iikot, gumagawa din siya ng mga pagtulong. Kung sakaling walang sponsor, mula sa kanya. Siya muna, mula sa kanyang kita, inilalabas niya ang pera para sa pagtulong. Ganito ka-unique ang isang Ka-business. Kaya ho, I think hindi po usapin ang revenue dyan.
maswerte lang tayo o maswerte lang si Kabisnes dahil biniyayaan siya ng isang tao na siyang nagbigay kulay ng kanyang vlog, itong sibong. At kapalit doon ay ang kanyang unconditional love na ipinapakita para kay Bong. And that is the reason why na hindi niya pwedeng bitawan si Bong. Malaking papel ang nagawa ni Bong sa buhay ni Kabisnes in terms of vlog. Malaki po ang naging papel ni Bong sa buhay niya. Dito, masyadong umugong at nakilala si Kabisnes. So sa pagkakataong ito, pwede bang sabihin natin na o tapos na, done na. Noon pa man, done na. Kung baga, ang kwento at buhay ni Bong, unaabot na niya ang 1,000,000 views. Pero bakit hindi binibatawan ni Kabisnes? Una, mga kaibigan, it is because of unconditional love na pinapakita niya. Pangalawa, dahil sa mainit at tinatangkilik ng tao, katulad nga ng sinasabi natin, ang revenue na nakukuha mula sa kanyang pagbablog sa mga topiko na ito para kay Bong ay siyang nagbibigay daan para mapagaan ang kanyang obligasyon sa kanyang mga kagwang. Doon po nakikita natin ang pagiging unique ni Kabisnes. Well, mga kaibigan, sana po ay maibigan ninyo ang mga susunod pa nating mga topiko. Ito po ay pasiuna lamang. Pero para sa akin, Kabisnes, hindi mo dapat intindihin ang mga taong pupukol ng negatibo sa iyo sapagkat batid mo na wala kang ginagawang masama. Batid mo na ikaw mismo ang ginagawa mo ay ang totoong pagtulong para mabago ang katayuan ng isang tao. Marahil kung sinukuan noon ni Kabisnes si Bong, wala na. Balik si Bong sa dati. Pero tunay nga ang kasabihan na kapag ang isang tao gusto mong baguhin, ay huwag mong sukuan. Mga kaibigan, pakisuportahan po natin si Kabisnes, ganun din po si Papa Dins sa kanilang mga vlog. Nang sa ganun din po, mga kaibigan, ay patuloy na matugunan ni Kabisnes ang pagtulong sa laylayan ng lipunan. At ganun din po tayo, mga kaibigan, sana po ay inyo pong maibigan ang ating mga susunod na mga topiko at mga topic sa pagbablog at pagbibigay reaksyon sa Kabisnes family. Maraming salamat, Kabisnes, sa pagkakataong ito na ibinigay mo sa akin na ako ay mapili bilang reaktor sa Kabisnes family. Sana po, mga Kabisnes family, ako po ay inyo din pong suportahan at huwag po kayong mag-atubiling mag-comment sakali pong mayroon po kayong mga napuna na hindi pong gusto mula po sa aking mga sasabihan. Sabi pa nga, pagsasabi ng tapat ay pagsasama ng maluwat. At ako po ay nakahanda naman pong tumanggap kung ano man po ang mga kritisismo na nais niyong ipaartin para mas mapaunlad pa natin ang pagpa-vlog. Sa muli po, mga kaibigan, ako po si Taong Gala. Please do support Kabisnes family, Kabisnes official, and Papa Dins TV. Maraming salamat po, mga kaibigan. Hanggang sa muli po. Paalam pansamantala.